Hi guys! Welcome back to my channel. At today, tuturuan ko po kayo kung paano mag-remove ng background nang hindi gumagamit ng Photoshop at libre. Hindi ka na magsa-sign up or hindi ka na magla-login at wala pong watermark. So, tara! Let's go to my computer. Zombie apocalypse. Hi guys, nandito na tayo ngayon sa aking computer. At paano nga ba mag-remove ng background nang hindi gumagamit ng Photoshop? Punta lang tayo sa google.com. Then type remove VG. Then click lang niyo po ito. Then maganda dito guys, hindi ka na magla-login or magsa-sign up. Automatic na siyang magre-remove ng background kapag nag-upload ka ng image dito. So, sample natin. Ito si Brad Pitt at si Angelina Jolie. So, try natin. Upload image. Then, hanapin lang yung file dito. Ito si Angelina. Open natin. Then, pag clinic nyo yan guys, yung open, automatic na siyang magre-remove ng background. Wala na kayong ibang i-click-click. Yan guys, maganda yung pagkaka-remove niya. At kung nagustuhan nyo na yan, click download na lang. Pagka-click nyo ng download, automatic na siyang mapupunta sa file nyo nang walang watermark at walang bayad. So, halimbawa guys, gusto nyo i-change yung background. May mga sample background sila dito at libre. Ito po. Click natin to. Yan. Para ma-download po ito, click download lang po. Then, automatic ma-download na siya. So, balik tayo dito. Then, kung gusto niyo naman ng bagong i-remove na picture or i-change ng background, upload image lang. Then, hanapin natin dito yung sample natin si Brad Pitt. Then, ganyan lang guys. Click open lang. Then, automatic na siyang magre-remove ng background. Yan guys, di ba maganda? So, click download lang kung nagustuhan nyo. Then, kung gusto nyo i-change yung background niya, ganun rin po yung ginawa natin kanina. Ito, click lang. Hanap ka lang ng gusto mong i-background ulit. Yan guys, madali lang talaga siya. Then, click download. So guys, sana nagustuhan yung video ito, nakatulong sa inyo. Kung gusto nyo mag-remove ng background para sa passport size ID nyo, ay pwede na rin po ito dito. Napakadali lang, talagang hindi siya confusing kaysa dun sa Photoshop na ginagamit natin. So, yun lamang guys. So, please subscribe and like my channel. At paki-share na rin po itong video to kung nakatulong po sa inyo. Salamat po. Bye!